Hello guys, this is Jim and from the Poor Vloggers Guild nga isa ra ang miyembro natayatuan karon. So atayatuan karon is kasal sa akong batch. And ginbitar ko niya dito sa among probinsya. And mo ato na ko kay unsa na orasa, gutom na ko sayo kay sa buntag ro no. Tulgon pa kay ko. Pugay namong taping gabi good balisod kay kuan. Ito. See you there. So, naan ako diri sa ipunan no, gahulat na lang ko asa ko gahulat na lang ko sa sakyanan nga manhin diri. Gahulat ko sa akong driver, joke lang. Ko na lang kwaon kay kung madto po ko sa ilaha. Nagpuchuming na kayo sa nang oras. 7 ra ba mong plano nga magkita mi. Nari ko diri karon sa plaza. Hugaw kayo na sir, event rin gabi untuk hugaw. A few moments later. Galing ka na printo niya na ba? 3 hours later. Joy, ikaw man din na Joy, naunsa man ni oy. Abo na kinsa. Ano dira ang bride? Ito? Ano sila sulod? Dito tayo ba? Diri ka ta. Kilid. Dito ta Joy. Ay, tanahon sa ako Joy, diya sa ka Joy. So, na may diri sa simbahan. Kung asa kaslon akong amiga, Jamaica. And sulod na ko diri. Nagsugod siya. Masunod na akong Jamaica nga nakog jugwaa. Basta nako siya akong nakog panguan sa kinabuhi. Basta akong among heartthrob sa high school. Tara! Oh my goodness. Joy, lakon ko. Next time. Dalon ka na ko kung anak diri ni Guba. So, diri rami sa gawas karon kay init kay sa sulod in tawon. Higang. Raulin na eh. Char, na lang ko'y pangutanan. Ano ning gawas ka, Char? Ano ning gawas ka? Ano ning gawas ka? Gawas sa simbahan. katulog ko na kayo. Igang sakay ang Wala pa kayo nakasulod. O pag kayo nakasulod simbahan. bawal mag-bake sa simbahan. Oo, bawal. Sakto. Bawal. A few moments later. Atong videoan, panini akang o si Gia. Kanya na si Ruben. Hi, Kang! Hi! Babae kay Kakang. At doon saan ako si Robert kay way amigo. Ber, okay. Okay, amigo. Kanang isa ni mo ka batch nga selfie queen. Ay, nagyod. Ben mo congrats sa ko sa imo dai. Dugay magay ka. Congrats. The vlogger. So,
sa mangaon nami, Chibugan na. Ano po na? Ma Kita po dito. mangaon nami ha. Out. Mangaon nami ani taud-taud din. Ato sa mi sa venue. Wala si Gunoy oh. Gunoy! Migo! Man na ang ceremony and mga ito na may karon sa venue. Layo sa gamay ang venue, distansya gid siya pero silang worth it man gyapon and latan sa tuna ko kung ang ako sakyan nga motor kay puno nang gid kay itong mga masakyan ako. Adto na din mi. So dito na ta kita. So na nami diri sa Horizon. Oh, Horizon. Nalagi held ang venue. Ay dito. Ano na? Yung sumudri, nang laki mo, nang bai mo. Ay, nari diri ang kuan ng bride and groom. So na ako diri sa bride, narang bride diri sa kutapad. Balik ka tingin bird. Guwapa king bride oh. Kanoy. Tama mo paingon. Baka? Baka dahil, baka. Baka na siya guys, baka ha, baka. Baka nga gilitsun. Ay, nani ako ng videoan. Ayun! There goes her. And Mrs. Flor Elisa Stocking. Lundu bro. Mr. Leonard Bronson Celso. And Mrs. Lebasi Valina Carino. Here we go. Yari, huwag ka na umate positibo talaga lagi. Lagi advance mag-isip sa bawat situation. It's time to show your moves and your groove. Sumabay sa beat. Come on, everybody, let's slip. Move your head. Let's continue dancing. And down. Let's hold your hands up in the air. And let's give a round of applause. Here we go. Nabusog na mo sa akong birthday? Nabusog na mo sa akong birthday? Okay na mo sa akong birthday? Hilain ng baka ba? Nabusog na ka sa akong birthday? Wala ka nabusog sa akong birthday? Sang dili man kami tanan maka-greet sa imo pero ako pa ni kamutan ni greet. Aliber, greet sa ni ay sa Miber. Sang, congrats sa iyo po, Juan. Hi, Sang! Congrats! Welcome to Married Life! Wow. More time to come! Greet lang ba? Let's hear it right from our newlywed couple. Oh, man naman siya greet. Hi! Congratulations! Happy day, Double GAO forever! And I hope and pray you will always seal your marriage with love and prayers and even first diniwatan is saling na dyan mo ni Lord and Lord na dyan bahala sa kanya. Love you guys! Para sa Liza, best wishes and congratulations. Yeah. Congratulations! Hiraton ta, magigupay mo ang hantod-hantod. Congratulations! Mura! Ikasal yung kanya sira! Bus ka ha? Birthday, Aisa May. Happy birthday. Taro, greet ba? Congrats, Aisa May. Jonas. Bus ka po. Saba, Mangkot. Cheers. Newlywed. Hey, congrats. Congrats, Aisa May. May you have a prosperous wedding life and thank you.
Prosperous New Year na! Prosperous New Year! Since I done Roland! Uy, congrats! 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 Mabalik ko siya, congrats! Congrats sa isla! Congrats! Oh! Bus ka! Bus ka! Manong, kuturod ni mo! Uy! Sang, congratulations and have a happy, be a happy wife. Happy New Year! Sorry, be a happy wife. And best wishes to you both. And have a successful and healthy body. Wow. Oh, di ba?